corruption. Okay pa, kunin ko pila. Parikis mo si 80%. Nah. Dua. Pamayam. Aji ki pakpiam. Murag black ini pamayam. Ramata. Yun ay kopyan. Batas mo, May. Dahil tutukan mo ako ng video. Ang camera ko. Jen, ikika ba ni Jen? I-upload ko sa YouTube. Hindi yung cellphone ko. Pwede ito nga rin, just 80%. Ano tumawag ka ito? Wala man. Sabay. Hindi na ako makano din. Nalustred na. Handa ka na. Tawa ka na. Aji may... Maganda siya. Well, tumawag ka ito na tayo dyan. Na? Tumawag ka ito na tayo. Bukas ko sa dito. Ito nga sa ito. Awang gartulot ko. May dalod mo? Dalod mo? Saan naman yung tawahan nila? Luta nga di cellphone ko na gaminan. Kasama mo. Sige lang. Hindi, natuyo na siya. Hindi na siya, ano, pinatuyo yan. Parang ulit. Saan na naman sa Sakit. Hindi ka ba? Okay na ba ang kahalas? Tawag. Relax ka na. Ang piglo daw. Tignan mo yung una ko, di ba? Kung ako ka ba, ano nangyari? Busog ka. Parang ako mamamatay. Wala ko pa yan. Hindi, kailan yan? Sigarilyo pa yung man. Balin? Mabalin? Ay, salamat. Sigarilyo ako man. Okay na pag nasa isa dyan. Parang yun yan, kuya. Hindi, sinupid. Parang 20. Relax ka lang din. Wala lang. Sisiw lang yan. Ang tapang-tapang mo kay Samira. Uy, may lighter. Ano?
Kaya tapas. Ang sakit. Aray. Parang gusto ko mamuntak sa'yo na. Sukat. Lumalay. May iwas. Kaluluwa niyan kuya, umad agayo. Mabugot ang ipuna. Ay, bakit ang sakit? Bakit kaya? Masakit ka ba dyan? Ang sakit mo ate, maraming shading din.
Ito naman tawagan mo dito. Suot na rin. 1984-85. Look. Pagkadaan mo na. Nakapasin? Hindi man, duwa ko naman dito. Duwa tempo ko piayo? Oh, dua. 80%. Aja 80% di basit. Oh, hindi pa. Wala. Ito. Unsong ba ito? Opo, malapit ko dito. Yun na rin. Ren! Ah. Konti kami rin.
Hawakan mo ito. Tissue mo. May commitments na. Fantastic. Cellphone. Opo, sa likod ng daan. Opo. Right. Opo. May halaman yun. Opo. So, may code. 30 to.
Hello. Bayan. Sige po. Kaya, Ano kasi? Buong bayan. Hindi ka nakita dito sa akin. Ganda na ba? Video ito na ako. Na? Na? Cellphone dito mo. Ano sa cellphone ba? Eh, hindi sa'yo. Hindi pa katulog. Ano yung papalagay mo? Hindi pa kahit sa kanya. Ah. Practice grabe, nagbalik ako na. na? Nagbalik ako matumira. Saan ba sila? Tignan sa pinatwa. Ang along tayo. Sige. Mura yung nag-gurito. Ang burigo, hindi ko. Pagkakag general mo yan. Na? Ano yun mo?
Mga tao mo, tumama Ay, ka. andito na pala. Bigayan. Naman? Hindi. Ang hindi. Bisaya ka? Tagalog. Hindi na lang ba? Alam mo yung ibon lang? Yung ibon din sa dulo. Hindi natapon na yun. May natapon. Ang ganda din. Ito na si Mama ko yun.
Iya, ini sedang bisa. Ini panganak ko to. Dapat talaga ako yung tikbak. Hindi mo isa na. Okay lang, tagal naman to. Si Bonji kaya ba? Mahimatay na siguro. Naalala ko talaga si Bonji lang ba? Yun talaga yung mas marami yung akin eh. Ano yung natin eh? Ipatatakpan ko yung isa. Paano kasi pagpapagawa nito? Parang Pilipinas kaya? Hindi, basta siya. Parang tinatapo ang pangit. Mas lalo yung ang namin yung isa. Baka isang ganyan lang kasi. Naka-vlog pa yun.
Sige.
Mag-isgo. Asa yun? Ito. Anak, di ba kita? Papasik lang na. Pintil. Ay, heartbeat. Parang kita dyan. Si ate mama. Pagkabilang niya. Pagkalas kami naramid mo. Hindi siya dyan. Hindi ayan. Ito
adat na di. Murkong kadaitan. Dua. May isa lang. Sa tama Amin. Amin. Tulong kami na. Ang yaman ni Manong Ben, kung naman natin. Na, may tet. baso. Ha? Si ano, si Asi. Siya na. Tay, kanto. Ay, maluwan. Hindi. Tagalog po yan. Kilala ko. Kukulayan yung heart niya. Kula. Beautiful. Puro ganti ba ang dapat? Ganyan lang. Maganda din naman siya sa'yo. Awan juga kurang. Paano? Dapat may isa. Kung may ibas. Kurang. Nyata. Mungpag ko ang Ko iya. Tapos yung pagbangahan daw. balin kasi Mabalik? Kasi siya ngayon Manong ulit. busy din. Ay gumata ti aji bepante. Panti? Bepante. Bepante. Na ointment po ya, Cream. cream para panty. Bepante. Tapos nabasaon ka sa ikabal agay. Hmm. Hindi okay lang makapagpasalay. Wala pa. Practice lang. Hindi naman sakit kasi maliit lang siya. Pinapusak naman talaga. Para ka doon niliwan ng break. Hindi masyado. Konti lang. Sigurado ka.
Ako sinasabi mo. Bilang YouTube, ate mo mo pina. Ha? YouTube. Hindi na ganito. Eh, basta o siya. Hindi ba may Ano yung nakikita? Sa pag-inom natin mga sa Grabe ba lang ito, right? Ten? Pinagat lang siya ng ano, 80s. Tapos namagano ng kabahay. Sabi, Yeah, nalubot niya. Basta bakit ka nga nalubot? Bakit na yan? Bakit yung kulay? Kasi na pa lang tayo. Alas mo? Malapit yung konti niya. Kaya, Masakit yung kaya kasi madami. ayun na siya medyo malala dito. Ang kasi doon mo, puro paki. Dito din sa ano, sa mga sa Tapos na. Ang alam. Sat-sat ka. Galit yung tao. Tama na sa akin. May kata. Ba? ano? Kaya wala niya dagang mo. So, Frequency. Ang yes niya. Magkita. ayusin mo lang. Sorry po. kasi yung heart na datoy bangit. Ha? Datoy. Ay, yung heart niya. Hindi na. Ang magiging heart niya. Ano mo? Sa taas. Ah, Baliktad. wow. Hindi na kayo maghiwalay. Sa Forever na lang. Ang punong laan. Huwag mo na ganito. Ang tanong ko, punong kuya. Yan, i-block. Basta ka? Hindi ka karoon. Tigil ka. Makudag mo siya. Makita ko ni kuya.
Huwag kang magsulat mo. Kasi ka din pakita ka ate. 100 ang Nanginig kami sa baba. hindi puro mo ano lang. Oo, hindi ka rin. Pula. Kinakabahan ako. Para ka lang magpapaksin mo lang beses. Lalo na ito. Masakit ang pa. Nakapangalan lang kami. Masakit. Ang pangalan lang. Or sa day, tapos heart, tapos body, tapos then back. Kasi yan lang hindi nakapagpapalala. Ang kanina kasi. Kumain na ng dito. Makakain daw din yung ano na ako. Ay, last 2 days na dito. Mabalik. Balik-balik. Diyan kita. Ang kamay na lang. Oo, isa lang. Dapat ikaw din kanina. Dapat sinabi. Pag sulat siguro hindi masakit sa pare kasi parang bantang. Hindi ka mo. Kailangan kasi ito mga ka. Pizza pa? Ito yung bali di ba? Ha? Ito yung bali di ba? Kaya. Ano ba? Pizza pa po. Maya? Masakit? Pinapatungo na inyo lang ako. Gusto mo naman pag-ibang kanto. Sige. Hindi ko naman. Takpan? Maudot ka ano ate pa. Tatlong meter na nila. Oo, maliit lang. Ate, sige. Ikaw kaya kapag ko na. Hindi ka gusto ko
Siyempre. Kaya naman ka ate. Kasi kung ano, una, katumpungan na ka. Masunod. Ate mo galing ng J.O. Oh, hindi kinatong ng atan na kaya. Patakin. Patakin. Dito na ako. Tama ko naman siguro. Ang madali lang yun, mas matagal pa yun. Nasa marunong ko, nasa marunong ko. Kahit mapagdam mo yung mali. Ano yung mali? At natin. Basta hindi ka nagbibitanting ako ng kuya. Jay. Bitanting ako. Sa litsura na. Ano na din? Cellphone mo. Pangting. Ayun, bitanting na yun. Look pa. Yung ganyan lang ako. Ten. Wala ako ano eh. Nasa isip ko lang. Sige, ako lang din. Ayun, yun ko lang. Yung oil lang yan. Hmm. Ah, Pwede mo po ano. 3 letters lang. sige. Kasi sa litsura na ako Ang sarap. Ura lang yung ganun oh. Tapos J-O-Y lang. Pero yung Joy always lang gawin po mo yan. heart na lang. Joy. Akala ko ba yung Bakit? Ako na natin nga madami na pwede mo. sulat ang yun? Saratan ka pala. Fight cam. Balik mo na ko yung Joy. J-O-Y. J-O-Y. Tapos kung pwede yung I-O. Gawing heart na lang. Ito na ang tipos na dito ako na. Pwede din. Ito na ang siya ng Ang dami mo. Kabuho nila dito. Dakal basta. Bas-basitin po niya mo. Tapos si Gilas nakikita po sa luwa. may salamat. Adubat tindang kinabo. Tinitreasure ko yung tinitreasure ko yung sarili ko kaya pangalan ko siyempre, di ba? Sabi sa mga pagmamahal. Ang kahit sa mag-add na kuya. Kaya naman, di pa tatakas. O tapos madaling nga the heart nut to kuya. Hmm. May isa, dua, unod to eh. Oo, tatas i-jigog bang. Okay. Ano ka ba mo? Wala na ba? Matitak din sa'yo. Ikat ka ba na? Ano pa nga, bali ang bawa. Ikaw sa ating patator.
Ikaw mo ba, Dok? Ito. Pero pakalagod mo na ako siya. Kuya ko din baby ko. Ingat nga ito. Hindi siya daw na alam na. Nandito na tayo. Hindi. Nadodungan na. Tema. Kuya mo dali nga di hard na kang dati kulay na. Nick, squat natin. Ay, umailis ko. Mga po, umay ba? Okay na. Ay, hindi. Color ganun. Okay lang. Yan. Paano yun? Oh my God. Isang dal mo ito. Hindi ka nagawin ka. Doon sa karga natin bag mo. Dapat sa bubog. Baka lang ko na ata sa ulo. Matabang daw. Dadain mo. Kau mana sikat main konten na. Iba na, isa na. Ilang ano lang natin. Ilang ano. Ay, ang ganda ko lagi na kanito. Ada tiba na isa. Ada ikaw ibang kay workshop. Iba na isa. Ano sa uba nito? Sa bahan. Sa bali ng naunang dito. Haan buwan ano pa. Wala rin ada yung mga nasik na ito. Hindi ka mo. Narigat mo ako. Tapos sa Hindi ako awakan na ito. hindi ka mo.
kamay o anong tan. Nagpasid ko yan? Hindi, mas masakit pag iniwan ako dati. Sama, walang kasing sakit. Ang kuya, dibawa ko. Hmm. Like ka pa, Adi kanya ka mabono. Tan, Kuya, kita. adi kanya. Supla. Nasa gagawin. Ulitin. Tan na judi sa ni ko. ayun nga naman yung kaya. Then, laptop. Ayan di sa kulay na. Na. Di. Okay. Kuya, yung kami, salamat. Sige. Maraming sa tamanan. Wala. Again, pan, stand first. Mga kapag yun. Yung ba? Bangko na. Ikaw, hindi na yung matang eh. Ay, matanda sa Pilipinas. Natakpan ng tatay. Paano yung ano din, nasa Christmas? Ito yung hindi ko nakapagpapain.
Pag ano ko dito yung puso mo. Yan. Ano ko? Yes, alam ko na alam ko. Kasi hindi mo report. Aircon. Okay. 0.9. Point 9. Oh, wala yung may isa. Ano? Hindi may dalawa. So, hindi ko niya. Ha? Drawing. Ako hindi may may isa niya. Pag ang lagot gamin nga ako, hindi tabi. Na? Nagbabawi. Matamuto ko na. Sunod-sunod daw. Kung may isa nga nagsubli. Ito pong pala Wala yun. akong